What's up mga bro? Welcome sa ating vlog. For this video ay update lang tayo sa ating buhay-buhay. Ayan, so ipakita ko sa inyo yung sitwasyon ng aking motor na si Raider 150 Carb. So, ayan, hindi na tayo nakakapag-ride and then hindi na tayo nakakapag-upload ng video. So, update lang tayo kasi plano kong umuwi ng Bicol this holiday season. So ayan, so yung motor ko hindi pa kondisyon kaya pinag-iisipan ko kung uwi ako or hindi na, pero I think talagang possible na umuwi ako. Pero yun nga, yung aking motor na walang kondisyon ay kailangan ayusin, so babadgetan yon. So ipakita ko sa inyo para makita nyo yung aking Raider 150 Carb na talagang napapabayaan na. So silipin natin. Alright, ayan po yung ating Raider 150 Carb. Sobrang alikabok. Ayan, ipakita ko sa inyo kung ano yung kailangang ayusin dito, kailangang gawin. Alright, ayan kung anong status nitong motor na to. Ayan po, di ba? Sobrang alikabok. Tapos hindi ko na naibalik yung fender. Yung ano dito, yung cover ng engine. Ayan. So pudpud yung mga gulong. Itong gulong ko na to, halos 4 na taon na to. Yung Pirelli Diablo Rosso. Ayan, mayroon pang thumbtacks. Ayan, parang nagka-crack na yung gilid. Yung likod nito hindi na siya same na Pirelli kasi pinalitan ko dahil nasira. Ayan po. Tapos yung headlight ko pinasok ng tubig dahil natumba to sa baha nung tinutulak ko. Natumba siya and then magto 2 months na. Oo, 1.5 buwan na to na nandito pa yung tubig, hindi ko natatanggal. Gumagana naman yung kanyang headlight, nagpa-function pa naman. And then yung shock, parang kulang na ng langis. Ayan, wala na siyang, hindi na maganda yung play ng shock sa unahan. Tapos ayan, yung shock nito malambot. Malambot siya. Ito, hindi na nabalik yung cover dito ng chain dahil nung babiyaya ako. Ayan, natanggal yung kadena. So kinabit ko, hindi ko na ibalik yung cover. Tapos palitan ng sprocket harap likod. Tapos yung aking chain ay sobrang banat na. Ayan, sobrang sagad na dito sa adjuster. Wala nang may adjust, kaya palitan na yan. Yung gulong, pangit yung gulong nito, pudpud, saka madulas. IRC to na second hand ko nabili. Wala na, sablay na to. Ayan lang. Tapos ito, ayan, parang yung hose ng brake ko sa likod, ano na pala to, nabanat. Ayan o. Hindi ko napapansin. Banat na. Saka may na yung preno. Ayan, nagtatagas dito sa fittings. Ayan, tapos makina hindi pa na change oil. Sobrang itim na ng nito, langis. Mga siguro 6 na buwan ko na itong hindi nag-change oil. Ayan. So yun mga bro, yung ating motor. Ayun yung ating update sa ating motor. Wala. Sablay. Daming ayusin, daming gagawin dun sa motor. I-tune up pala yun kasi palyado. Saka walang yun, walang air cleaner element na basa.
tinanggal ko, hindi nakabit. Walang air cleaner yun. And then parang maingay na yung makina niya. So yun mga bro, nakaka-stress pag napabayaan talaga yung motor. And daming gagawin na hindi na natin na-maintain yung magandang performance. So mga bro, yan lamang, at mag-update tayo kapag I think papagawa ko na lang. Ayan, para makondisyon naman yung motor kahit hindi ako makauwi. Pero titingnan pa natin, update tayo sa susunod na araw kung anong mangyayari, kung makakauwi tayo ng Bicol this holiday, this Christmas. Kaya ayan, sa mga uuwi ng Bicol, shout out, and ingat sa biyahe. Tapos baka malay nyo magkasabay-sabay pa tayo ng biyahe. Baka 21 ng gabi ako babiyahe, ayan 21, pero hindi pa yun sure. Or pwede ring pakatapos ng Pasko ako umuwi. So malalaman natin, kaya gusto sumabay, sabay tayo. Ayan, maraming salamat, paki-like, share, and mag-subscribe na, paki-follow na rin ang ating FB page. Yan, maraming salamat, God bless, bye bye.